Hello sa tanan! Welcome to my another vlog. This episode, gagawa tayo ng halang-halang na manok. So, this is our ingredients. Yeah. Sibuyas, bawang, luya, tsaka siling labuyo. Tapos, manok, gata, at ang ating sayote. So, ang una natin gagawin is igigisa lang natin yung ating bawang. Yan. Igisa natin siya hanggang sa mag light brown. So, then ang next is ang ating luya. Isahin mabuti bago ilagay ang ating sibuyas. So, ang next ay ang ating manok. Igigisa din natin ito siya hanggang sa mag-light brown din. Yan. Bango. Kung magluluto kayo ng ganito, optional siya. Kung gusto nyo ng brown or yung basta naluto na lang, sa akin, mas prefer ko yung kulay brown na. Then, ilalagay na natin ang ating pangalawang tiga na gata. Antayin na lang natin siyang kumulo. At ngayong kumukulo na siya, ngayon ilalagay na natin ang ating sayote. Ilalagay na din natin ang ating sili. Tatakpan na natin siya ulit at hintayin yung lambot yung ating sayote. Ngayon, ang huli na natin ilalagay is yung una nating gata.
na ang ating halang-halang na manok. Kung nagustuhan niyo itong vlog na to, please like, comment,